Magandang araw, ako po si Jody Dizon Mercado para sa Pasada Balita ngayong alas 2. Sisimulan lang ipatupad ang Free Casket Program sa unang distrito ng Pampanga sa susunod na buwan. Sa pamamagitan ng programang ito, maaaring mabigyan ng libreng ataul mula sa tanggapan ng kongresista ang mga kaanak ng mga mahihirap na sumakabilang buhay na mula sa Angeles City, Mabalacat City at Bayan ng Magalang. Pupundohan ang proyektong ito mula sa 2 buwang sahod ni Pampanga 1st District Representative Carmelo Ocong Pogi Lasatin Jr. sa pakikipagtulungan sa isang lokal na funeral service provider. Kailangan lamang isumite ng mga nais maka-avail sa Free Casket Program ang kinakailangang mga dokumento at government-issued ID sa District Office ng Mamabatas. Daraan din sa panayam ng social worker ang mga magsusumite ng mga requirements kung kwalipikado ang mga kaanak ng pumanaw sa proyekto bago bigyan ng referral letter. Una nang ipanitupad nila sa atin ang Free Casket Program nang siya pa ay punong lungsod ng Angeles. Para sa iba pang balita at updates, tutok lang sa Pasada Balita mamayang alas 4 ng hapon. Ako po si Jody Dizon Mercado. Magandang araw.